Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Tinutulugan lang ako ng aking ka-live-in. Baka inaantok lang. Kaya uhaw na uhaw ang camel. Parang bakit? Parehas na naman yan. Sabagay, walang camel dito. Camel toe lang. Patingin. Feel good morning po sa lahat ng mga suking nakatutok at nanonood ng kanilang mga radyo. Lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako pala si alias Toto, Halinsang Negros Occidental. Isa akong SG, Security Guard La Bandera. Gaobra ko sa may Makati, isang lumang building at sa ibabaw po ay may agency. Para sa mga gustong magtrabaho sa ibang bansa. Okay naman po ang trabaho ko, Uncle at Tita. Natutustusan ko naman po ang pangangailangan namin ni Joanna. 4 na taon na po kaming magka-live-in. Sabi nga niya, mag-iipon kami para sa kasal at para sa aming magiging anak. Pero paano po kami makabuo eh? Napaka-busy po niya sa trabaho sa convenience store. Doon ko po siya dating nakilala nung na-assign ako doon. Pero nung na-assign ako dito sa Makati, dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Grabe lagi. Amo to. Isa kasamahan ko. Lumpat siya dito, grabe. Tapos sabi niya, inaabol siya nung asawa niya doon, kaya nag-inuman kami doon sa doon sa gilid ng lumang building. Tapos, ano ba yan? Kikwento ko dito, huwag ka na mati sa akon. Uy. Parang mangingin mo tunog. Parang lasinggero lang to. Amo nga ito, kikwento ko na, tas nag-abot si Peter. Susperte grabe to si Peter. 3 kababae ang gidala. To! Kumaingay. Pag tulog ako, ang ingay mo, nagising ako, alam mo na, puyat ako.
Ano ba yan? Wala ka na matulog. Tarong pa. Umutkay ka ba? Agay! Ano ba? Natulog ang tao! Puro kahalik. Di ka makapag-intay ng bukas? Puyat na puyat ako. Alam mo naman, night shift ako eh. Pag ako nahirapan pumasok ha. Ngayon na nga lang tayo nagkasama dito. Isa! Katabi. Sabi ko nga. Ngayon lang kami nagkatabi nito. Tapos wala pang nangyari. Di ka makapag-intay. Lagi mo na lang gusto sinusunod yung katawan mo, yung init ng katawan mo. Natutulog yung tao eh. Minsan lang ako makapahinga eh. Kita na nga Saglit pagod lang naman. O, sige, mag-starfish ka na lang da. Ako na ang bahala. Marami ka. Ano yan? Hindi ko yan alam. Starfish, pag ganyan ka lang. Ayoko nga, mapapagod din ako. Ayoko mahirapan ako maglakad bukas. Grabe naman ah. Oo, naging kuya. Magkamay ka muna. Buwang ako. Tanda ko na, kamay-kamay pa din. Tata! Oo na. Tulog ka na nga dyan. Antok ako eh. Nung lumabas ka, doon maghanap ka. Ka dyan, ng puno. Ay, naku. Angkol na tita. Sa tuod-tuod lang. Bira na lang may mag-ana-ana ni Joanna ba? Wala na may ana-ana. Grana. Why nag-ibig siyang ana-ana? Kay kapoy na siya. Budlayan na siya. Kay halin pa siya nag-ubra, nagtrabaho ba? Ako naman, pag nasa trabaho, nakakasingit naman ako ng tulog doon. Alam mo naman ang guard pag naka-uniform na antok. Pero, inayaan ko na lang. Gusto namin makabuo, pero paano makabuo ang kulatita eh, wala may ana-ana. Eh pag-abot ko sa trabaho, Sige na, kuya. Sige na, kuya. Sige na, kuya. Miss, wala na talaga akong pira, Sige miss. na, kuya. Ano ang pangalan mo? Christy? Christy, magkano ba ang last price na kailangan mo? Gusto mo, Akala ko ba mag-apply ka na mag-agency pa Japan? Ayan o, apply ka na sa taas. Kaso nga kailangan ng show money at saka gutom ako. Sige na, kuya. Wala ka akong pira. Alikay, sama kita Siguro maliit yung iyo, kaya ayaw mo ipatikim sa akin. mga personalan. Kung may pira lang ako, pasalamat ka, wala akong... Sige na, magkano last price? 500. Wala ka akong 100, 500 pa. Pwede, libre na lang. Hindi, no. Excuse me, ang tingin mo sa akin, ha? Pok. Shh! Ako bahala sa'yo. Dito ka, halika. Sige na, sige na, 500. Kim! Halika, Kim. O, bakit? Itong tumboy ka Bakit tawag? Kim. Anong problema nyo? May extra money ka daw dyan si madam kasi wala daw siyang kain tapos pamasahin niya. Pabalik-balik siya dito sa agency ba? Girl, anong kailangan mo? Hala, SG. Kim, baka kailangan mo ng hindi ko alam. Kailangan mo na titikman kasi kailangan talaga ng pera ngayon kasi magja-Japan ako tsaka gutom na ako. Ano, Kim? Kaso hindi ako pumapatol sa mga mabababang klase ng babae lang eh. Kim, grabe ka makapagsalita. Kim, huwag ka ganyan, Wow! Kim. Wala kasi si Jan eh. Kung nandyan lang sana yun. Oo, tsaka asa ba si Palong? Wala rin. Hindi rin pumasok eh. Ay, sorry, hindi ako pumapatol. Tsaka, may girlfriend ako. Loyal ako sa girlfriend ko, no? Tsaka malinis akong klaseng lalaki. Si Kirk sana, kaso hindi rin pumasok si Kirk. Tunog ng boss yan na nagkabanggaan. Tsaka, jeep. Kak! Grabe naman yung kalawang ng jeep mo ba? Pasensya na talaga, miss. Wala na tayong pira, miss. Sige na, 500. Kim, baka may kakilala ka dyan na nangailangan maglabas ng init ng Alam ko na.
lang ako. Toto! Tulog na namin si Toto sa gilid. Pag naka-uniforme yan si Toto. Masasawa yun eh. Huwag yung may mga asawa. Single lang. Kahit ganito ako, no? Tumatol ako sa single. Huwag ka naman katik-atik din, miss. Pero na naman habol mo. Ayan na si Toto. Asa na sa Toto? Secret lang ah. To! To! Mm. May nangangati dito, lumabas ka muna. Saan? Ano yung sinasabi nyo? To, 500. Ano, natutulog tayo eh. To, 500. Pumayag ka na, di ba sabi mo, kinakwento mo sa amin, ayaw ng asawa mo mag-ana-ana kayo. Ito na lang. Ano? Toto! Toto. Uy, 500 lang. cute din itong babaeng to nag-a-apply ka ba sa taas para mag-abroad ka? Medyo gutom ako ngayon. Kailangan ko dumilihan siya. To, Tsaka may... iwan mo na namin yan to. Magkano bahala dyan to ha. Tara, Kim. Ba't sila tayo, Kim? Teka, saan kami? SG po. Bahala na kayo dyan! Meron ka sa stock room. May ginawa ko doon karton-karton. Tara, Kim. Sapin-sapin. Tara, Kim. May magic foam kami dito. Ganun ba yun? Oh, yung may mga ano na, katas. Katas na nakalipas. Baboy. Miss, pasensya na. Pero ano bang may paglilingkod ko sa'yo? Kasi nangangailangan ako ng pera. Straight to the point ha. Oh. Nabalitaan ko, tigang ka. Kasi nga hindi kayo nag-aano ng asawa mo. Miss, masyado ka namang, doon ka na lang kay Mervin kung gusto mo. Kung Karisaldi, kung Bahala gusto mo, ka. doon ka na Basta lang. ako na yung lumalapit. Ang dami nagkakandara pa sa akin. Tsaka, mura na ngayon kasi sale, 3-day sale. Di ba? Pwede ba card? 29, Pwede ba 30, card yan? 31, September 29, 30, October 1. Pwede ba i-card na lang yan? I-swipe ko dyan? Ay, hindi. Kasi kailangan ko cash only, cash basis. Wala akong pera dito. Sige na. Miss, meron ako dito. Yung, And, lang, yes, 500 na lang to. Ayun nga, 500 nga ngayon until today lang. 500 lang, okay ka? Bukas kasi balik 1,000 na. Sige na, ako nang bahala sa'yo. Tatanggi ka pa ba? Ano ba pinapanood mo dyan? Walang makakaalam nito. Hindi ko inatapapaalam sa asawa mo. Hindi, Sige na. 500 lang kasi. Wala na ako ibang pera eh. One pop lang Alam na alam Ano ba yan? Sige, pwede na yan. Juicy pa to? Sige na. Asa na, ready na yung stock room mo? O, dahil, pasok ka dito, tali. May mga, Uy, bakit may stock room kayo? Siguro? ito yung mga imbakan ng mga, mga tarpaulin. Diyan na, may tarpaulin na. Nilatag ko na yung tarpaulin dyan. Sakit yan sa likod. Pero sige na, dalian mo na. Dami mo satsat. Dali. Dali, agay, dahan lang. Aray, Ang laki ng batuta mo! Ay! Uy, I love it! O, diba? Mukhang hindi ka nga... hindi. Mukhang marami pagkukulang sa iyong business. Siguro na 500 na yung pera ko eh. Okay Ako na to. na muna, down payment mo na. Ano ba yan? Down pa? O sige oh. Ka na. Yan. Wala ka bang 20 dyan? Wala akong pamasahe pa uwi. Ay, ako na bahala. Dali. Game na! Game! Ah! 500 din po sa akin. Si Christy. Kasi nga daw po nag-a-apply siya for Japan. Po, ang kulatita, biglang matapos po ang ilang beses naming panagsabong, panag-ana-ana. Hindi na po nagpakita si Christy. Naglaho na lang po siyang parang bula. Sinubukan ko pong tawagan yung number na binigay niya sa akin. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Di rin makontak ang kolatita. Sayang! Cute pa naman yung si Christy. Siyempre walang kaalam-alam si Joanna sa mga kalokohan na pinagagawa ko. Mahirap na pag nalaman niya. Away talaga yan. Isang araw masama ang aking pakiramdam kaya nagpaalam ako sa aking madam.
nga pwede. Madam, absent lang mo ako, madam, kasi masama ito nilalamig ako, madam. Nilalagnat ako. Ay, hindi namin kasalanan na may sakit ka. Madam, Pumasok ka, walang magbabantay. madam, Magbabantay dito. tinawagan ko na si Kim, papasok daw siya. Madam, susap mo nung... Ay, pero hindi to nilalamig sick talaga leave, ako, ha? madam, Wala kang sasweldohin. Sige lang, madam, pauwiin mo na lang. Ay, ako, magpa-check up ka, magpa-check up ka. Nilalamig talaga ako, madam. Talagang... Ano bang ginagawa? Bakit ba namumutla ka? Tsaka yung mapula yung mata mo. Hindi ko nga alam, madam, kaya pauwiin mo na ako, madam. Gusto ko magpahinga lang to pagkatapos ito, madam. Kay puyat kasi ako, madam. O, sige, sige. Ah, Sige. salamat. Kapal na mukha mo. Ha? Tuto. Ba't- Kapal na mukha mo. Bakit? Ano yan? Puli ka na. Gasakit ko. Puli ako. Ako din. Lamig din, nilalamig din ako sa mga ng pakiramdam ko sinong babae mo, ha? Anong babae? Wala ko yung babae. Oy. 2 araw na mataas yung lagnat ko. Hinawahan mo ako. Nagpa-check up ako sa OB kanina. Tingnan mo, oh, may STD ako. Kapal na mukha mo. Tuto, wala naman akong ibang nakakaanong lalaki, ikaw lang. Saan mo? Sinong babae mo? Pumatol ka sa pukpuk. Wala. Ha? Sa prostitute? Wala ako. Ha? Wala ko yung Pumatol ipatulan. ka sa pawak! Ari, wala. Umamin ka! Wala. Hinawahan mo ko ng sakit, nangangati ako ngayon! Ha? Wala nga. Sabi ng doktor, sa asawa ko daw nakuha kasi wala naman akong ibang nakatalik. Umamin ka! Wala Tuto, ang kapal na mukha mo! Wala nga. Wala. Ang kapal na mukha mo! Hinawahan mo pa ako ng sakit! Hinawahan mo pa ako ng sakit! Ang ayos-ayos ko! Iiwan na kita! Alis na ako! Umayos ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Joanna! Lumayas ka! Nagmakaawa po ako kay Joanna, Uncle at Tita. Patawarin niya ako sa aking nagawang kasalanan. Hinakausapin ko lang saglit. Wala nga, Toto! Atigas ang ulo mo! Wala nga si Joanna dito! Alam ko nandyan lang yun. Kaibigan mo yun eh. Di ka titigil? Pag di ka tumigil, tatawag ako ng barangay. Pausap na kayo dyan, ha? Bahala na kayo, bye! Tatawagin ko yung si Marivic Jovi tsaka si Ryan. Ha? Tsaka si Palong. Papadampot kita. Tawarin mo na ako. Ayoko na. Umalis ka na dito. Umalis ka na. Lumayas ka. Pagkatapos mo ako hawa ng sakit, ang kapal ng mukha mo, ha? Akala mo magaan lang yun? Pumatulog sa ibang babae? Ako nagtitiis ng pagod sa trabaho? Ha? Hawa mo pa ako ng sakit? Hanggang ngayon, di pa ako magaling. Ang dami ko na gastos. Ha? Ha? Tawarin mo na ako. Hindi walang makakapagpatawad sa'yo, ha? Kadiri ka, ang dumi mo! Ang dumi mo! Umalis ka na dito, umalis ka na, didiri ako sa'yo. Umalis ka, kung di babatuhin kita, umalis ka. Umalis ka dito, umalis ka dito, ang dumi mo, kadiri ka, sobrang kadiri mo. Ang dumi mo, ang dumi mo! Umalis ka! Umalis ka! Tawa ka sa Joanna. Nagbago na ako. Ang kapal na mukha! Umalis ka dito, lumayas ka! Ayoko na makita yung pagbubukha mo, Toto! Lumayas ka! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!